Kahit video yan. Go up, go up. Akit kami. Akit kami, bye-bye. Be careful, baby. Shortcut ka na naman. Malalawakan mo si Kaisha. Makulit. Kung kumama kay Tasha, ako nang para sa'yo. Go na! Come on. Si Tasha, hawakan mo! Kaisha, dahan-dahan. Matarik siya. Parang tayo. Hindi siya... See that? Mahaliwan. Hindi kita iiwan. Sige. Ayoko na. Come over here. Come on. Matarik mo. Kasi matarik siya. Ito, malapit to. Hindi na kayo aakyat. Hindi ka dito, umama ka sa akin. Saan naman tayo dadaan ulit? Wala bang ano dito? Cliff diving. Ay, si Kuya pala yun. Si Kuya pala. Saan Kuya? Doon. Sa kabila. Yan, cliff diving. Did you hear that? Lalakad ka sa loob ng bag. Loob ng kuweba? Loob ng tubig. Ah, ito yung hagdan ko nakita kanina. Dito yung pan. Mag-zipline ko. Ah. Careful! Mahal sa Tasha. Mahal, malaki na yan. Mas malaki pa yan sa'yo. Kaya ka na, nakagilid. May matapang na bata dito at merong Mahal. kaming kasama mas baby. Woohoo! Hindi ko na kahit. Kaya mo yan. Natutunaw na yung taba mo. Mayroon pa yung diving cell dito. Doon sa Marcos. Kabilang isla din, Kuya. Si Tasha. Malaki na yan. Ito? Sa inyo kung gano'n ka-independent si Kaisha, hindi yan naghahawa katulad nito. Gumagilid. Baba lang ang magugulungan niya. Huwag kang gumagilid, Tasha. Dito yung pan pinakamahabang side. Nakapagod makita. Wala pa ako kahapon umaakit ng ano, kaya mo pa? Go, go, go. At naglalawan na yung leg ko. Sobrang init. Hinihinga rin. Basang-basa sa pawis. So, almost done. Come on. Yung dito nasa tuktok na kami. Almost there. Almost there, Johnny. Sabi. Manghuli rin ng isda. Manghuli kami ng isda. Uwi kami sa Manila. May lambat doon sa baba. Here's the view. So, Picture na sila kanina. Oo nga eh. okay, we're here at the top.
Last. Careful, Karsha. Hindi, kunwari ganyan ang itsura ng bonsai mo. Ganyan mo tayo. Ah! Kinaya na yun. Hindi ka pagod. Magpaputa ka. Nakapagod ako natin. Mahal ko, Karsha. I'm having photo shoots. I'll get back to you.